Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong adlaw kaninyong tanan, idol. Ako si Tito Bongka! At ako naman si Ate Chrissy. Oras na, Ate Chrissy, para i-welcome natin ang ating pinakamamahal at bonggang-bonggang Pangulo. Walang iba, Pangulong Dagong! Mayong adlaw kanimo, Pangulong Dagong, and welcome to your show. Sampid lang kami dito. Maayong adlaw usab kanimo Bong and Ma'am Chrissy. Hello ma'am. Hello, Pangulo. Yung mga nagtanong kung okay lang ba ako, I am fine. After my sopas, nagpahinga lang ako sa sobrang busog. Nachismis kasi, Pangulong Dagong, na ang isa sa mga PSG mo ay nakita sa isang hospital dito sa Kamaynilaan. Nauna yun kasi nagpaturok yun. Hindi ko alam, nagpaturok, nagpatuli. Dalawa lang. Ako, I am fine. Kumain lang ako and then, yun nga, sopas. State of the Purok address. Afterwards, sobrang busog ko, nagpahinga na lang ako. Kaya no need to worry. I'm good. And of course, kumusta, alam ko na nag-worry din itong mga no need to worry. Wala silang karapatan mag-worry. Sorry. Hi ma'am, welcome back. Parang pumapayat si ma'am ngayon. Parang nagda-diet yata. Pumayat yan dahil sa kakaproblema niya kay Mang Kanor. Pumayat Anyway, ako, kakautang ni Mang Kanor sa akin. anyway, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Hi, what is your name? Jason Sudla. Jason, Dax ba? Jason, Taga saan, sir? Taga Novaliches. Go ahead. isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang yung mga nasa second floor na nag-i-sticker doon. Si Connie Lynn. Anong ginagawa, sir? Sticker. Oh. Anong ginawa na sa sticker? Hello? Hello, Pangulong Dagong. Anong ginagawa nila sa sticker? Nag-i-sticker Pangulong Dagong. Ano yung sticker? Ano nga daw ang ginagawa sa sticker? Ini-stickeran nila yung sticker. Yung sticker daw ng mga babaeng ito, ini-stickeran din. Ginoo ko. Hindi ko alam Sige. kung anong tinira ni Jason ngayong Baka meron akong sticker pero dito IFM na sticker. Idikit ko to sa iyong noo, Jason, ha? Para hindi mo kami makalimutan, ha? Ilang sticker naman ang ibibigay mo kay Jason, Pangulo? 93.9. Ilan ba ang babae mo dyan, Jason? 93.9. Ay. Salamat. Ingat kayo sa pag-stickering nyo. Gusto kong malaman yung 0.9 na babae. Kung anong itsura. Hindi, yung 0.9, questionable yun. May nakalawit. Okay. Ang 0.9 na babae, hindi ba yun certified ko babae? Hindi pa siya, sabi ng kaibigan ko, Pangulo, hindi pa daw yan fully developed. Okay, next. Dahil dyan, tuloy-tuloy tayo, Ate Chrissy. Dito tayo sa ating Facebook Live. As isa pang sumbong, i-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Carmelita Santos ng Pasig City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong, Ate Chrissy, isusumbong ko po yung baha dito sa amin. Bakit? Parang amoy chocolate. Ma'am, tikman mo kung matamis o hindi. Parang Bantayan mo. chocolate daw. Honestly, pag medyo chocolate yung tubig, madumi po yan. Kaya ingat po tayo sa baha. Baka merong halong ano yan,
Chocolate. Fructose at leptospirosis. Di ba ginagamit yan sa pagbubrew ng milk tea? Yung fructose? Hindi, yung leptospirosis. Ay, bako. Oh. Kaya pa, baka masara yung negosyo. Meron, galing yan sa ihi ng daga eh. Yung lactospirosis. Yung fructose. Nasa linya sa ating mobile phone, isang idol natin. What is your name? Hello? Rolling po, from Cavite. Sino? Ay, sir, hinaay mong radyo. Hinaay mong radyo kay feedback. Nagfi-feedback po Uy. tayo, pahinaan ng iyong radyo. Hello. Hello po. Ayan, pangalan mo. Rolling po, from Cavite. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulo, sumbong ko lang yung aming supervisor dito. Lagi na kasi mangot. Ano bang trabaho nyo? Nakaupo, Pangulo. Kahit ako yung supervisor nyo, magsisimangot talaga ako. Wala naman pala kayong ginawa. Nakaupo lang naman pala kayo. Literal! You're so mean! Sabihan mo na sir, yung supervisor nyo na wag masyadong makasimangot kay makamaot. Ha? Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! Okay, another sumbong from Jason Sanchez ng Taytay. Isusumbong ko lang po yung mga mananahe dito. Late pong pumapasok tapos pagdating may mga pagkain pero wala naman pong bigay sa amin. Sabihin mo next time, magdala ng padulas. Mahilig ka talaga sa padulas, Pangulong Dagong. Magkano ba ang gusto mong padulas? 93.9. Ay, excuse me. My God, I hate corruption. Pero ganahan kong padulas. Para diretso sa aking puso. Naman, isa bang Kay Pangulong idol natin nasa linya sa ating mobile phone. What is your name? Oho. Hello, Pangulo. Anong pangalan mo? Salam. Sakalam. Taga saan ka sa Kalam? Jupiter. Sus, Ginoo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang yung nag-vaccine sa akin. Bakit? Wala na nabaksinan ako. Hindi ako makatulog. Alam mo anong binaksin sa'yo? Ano? In-overdose ka siguro ng anti-tetano. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ilang beses ka pala tinurukan? 93. Tatlong na hindi. Ano? Nabuang na. Ilang beses ka tinurukan? 93, Pangulo. 93. Asa na yung 0.9? Ay. Kaya ka hindi makatulog, kulang ng 0.9. Hindi pa kumpleto ang bakuna mo. Next. Isumbong kay Pangulong Isa bang sumbong mula naman dito sa ating pinakamamahal na Facebook Live. Isusumbong ko lang itong mga langaw dito sa Ubando. Diyos ko po, sinakop na po kami. Jinky Sidenio de la Roca. Jing, kumusta dyan sa Ubando? Ingat po tayo kasi nagkakaroon na ng migration. Natakot din yung langaw sa bagong variant kaya sila na lockdown dyan sa Ubando. May mga sumasayaw-sayaw dyan. Sa Ubando? Hindi, sa langaw. Ay. Kaya ingat lang kayo. Lalo pag tag-ulan, lumalabas yung mga yan. Yung langaw. Yung sumasayaw. Sa club, maraming ganyan. Sumasayaw? Langaw. Ay. Baka nilalangaw na yung mga customer. Baka may dalang may dalang dumi yan eh. Yung langaw. Yung sumasayaw.
Lasing na. Sumasayaw. Yung langaw. Dumapo sa Ibs. Yung lamaw. Sumasayaw. Alam mo, may pumasok nga sa bunganga akong ganyan. Na langaw? Sumasayaw. Alam na Nasubo. Okay, next. Isa bang sumbong? Kay Pangulong Dagong. Hi! What is your name, caller? My name is Jonel Garcia. Taga saan ka? Taga Bohol pa, Pangulo. Bohol, asa ka sa Bohol? Inabanga, Diri, asa mo ka diri? Quezon City. Quezon City, sa Quezon Ab. Opo. Nakabagahan siguro to. Kaya ganyan na ganyan ang boses. Oh, Jonel? Opo. Jonel. Go. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang yung kasama ko. Bakit? Kasi pag umatsing siya, mata yung pinupunasan, hindi yung ilong. Alam mo kung bakit? Bakit? Matalino kasi ang kasama mo, Jonel. Sa sobrang talino niya, malaki ang utak niya. Kaya pag naghatsing siya, lumalabas sa mata. Okay? Ay. Ilang beses palang umaaching yung kasama mo? 4. Ay. Wala. X. Wala eh. Oh, next. Wala. Wa ma-educate ni. Baka bago pa lang siya nakikinig ng IFM. Jonel, 93.9. Pastilan. Hinay kay Kurbada. Hinay. Ay, sa pabong. Dali, bong. Isa bang sumbong? Hello, what is your name? Pangalan. Hello. Uy. Talaga. Hello. Hello po. Tao po. May tao po dyan. Meron. Sino to? Jessar po. Taga saan? QC. Cesar, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isusubo ko lang po yung tsahay ko chismosa. Anong sinusubo? Sinusumbong? Bakit? Bakit anong ginawa ng tiyahin mo? Ng chismis? Oo. Alam mo, ito ganito yan. Sabihan mo yung tiyahin mo na kung mang-chismis siya, dapat yung positive ang i-chismis niya. Hindi nga. Oh. Baka ang sabihin niya, uy, alam mo ba yung kapitbahay na yun, positive siya. Hindi, hindi ganyan. Dapat i-chismis niya, alam mo ba na nagkaka-Olympic medal na tayo, may ginto. Yung mga ganyan, positive. Positive thinking, hindi yung nag-positive sa COVID, ha? Pero ako, Pangulong Dagong, sa sobrang dami kong mga kalalakihan, Oh. chinichismis nila ako Na, na marami akong pera, kaya sila nangungutang. oh, alam naman namin wala eh. Oh, magkano na lang ba pera mo? 93.9. Ay. Oh, ingat ka dyan, ha? Sige. Oh, salamat. Isa bang Ayan. sumbong, Ate Chrissy, ihabol natin ito. What is your name? Nasa mobile phone. Hello. Andy Silvestre po, ng Samar. Ano? Andy Silvestre po, ng Samar. Oh, Kinakausap niya ang kanyang Samar. sarili. Nandito ka ba sa Manila? Oy. Natawag na, mag-orasyon na tabong. Oras na para sa ating paorasyon, para saan at para kanino. Malalaman natin yan right after the Orimon. Sabay-sabay tayo para swertihin tayo ngayong araw at hindi tayo nilalangan. Anad, bakag, anad, boto, laman, boto. Anad, bakag, anad, boto, laman, boto. Jansky, Serip at si Busyo nakikinig pala sa atin, yung aking mekaniko na hindi gwapo pero uso. Libby Cross, Lenaring Cruzado, taga Green State
Cavite, at ang si Sammy Pinarejo, Jonathan Montero, Marvin Bautista na hindi rin gwapo, Edco Castillo, salamat sa bituon mo Edco, Rolando Ricomi, sila Jinky de la Roca, mga Raimundo family, Katyarka, at lalo na si Joylyn Saron, Romeo Abihar, Elgar Mulyes, at si Kuya Edgar at Ate Lorna Oliero, diha sa may no babayan kauban ni Noriel o Teresa, mga Agpalo family. At orasyon na rin sa kapwa ko kalbo na si Neo Di Padua. Ay, Si ay, Kuya Neo, ngayang kauban ng kanyang sister daw na si Welday. Mag-welding ka. Sumasakit na daw ang kailang tiyan sa pakikinig dahil araw-araw doon sa nakatutok. Magpapurga kayo. Pati na rin ang mga taga SM North EDSA by bus SM North Ano, EDSA by bus bus bay pala. Akala ko may bypass operation. Mga taga Bulacan na Actually. P2P drivers na bumabiyahe ngayon sa maulan at mabasa-basang panahon. Si Jeff Mag-ingat Gobalia, si Marvin Di Maapi, Huwag kang Santiago, Bahala Santos Bahala ka de na. Lera, Hombre, El at Hombre. syempre si Mervin Allen Falel. Orasyon kay Gensky Buhian at sa pahinante Buhi. niya si Romel Ferrer at sa mga tropang RAF boys, kay Bon Axel, Ray Siniswerte kayo. Avila, Marvin Siniswerte Bergayo, Gibson Nakawili, Gabsa. Jesse Sison, at kay Michael Baile, Baile, Tibok, kay Kalibutan. Dennis Mansalapus, kay Glenn Nagkakayas ng Hanger, o kay Kaya sasa. Walang ba dyan? Kay Jobert Bertodazo at kay Elmer Good, pati na rin kay Rochelle Marcelo, at sa patahian dyan sa SRL Tahia. and Faith from Giginto, Bulacan, at pati na rin kay Arthur, miss ka na daw ni Rochelle, at paorasyon din I-text mo kay pala. Mac Parma de Belen, at sa mga taga Arms Corps daw, pati na rin kay Bad Burnloft, sa mga kasama ni Armal sa Pasig City Team Scanning, sila Jigs Rabanal, Alan Gonzalez, Walter Agpalza, Piolo Nogadas, at Piolo Ascal. pati na rin kay Christopher Buela. At sa lahat na rin ng mga taga Cavite, pati na si Ginge Horta, si Miss Jovi Raimundo, na mamatay-matay na daw sa sige katawa kay Pangulong Dagong. Jeffrey Llorando ng Jeddah KSA. Ipa-KSA mo na. Kingdom of Saudi Arabia pala yan. Salamat sa inyong mga stars. John Lopez sa Butuan, Bohol ug Makati City. At syempre, sa lahat na rin ng mga tropa ni Joshua Cabrera diha sa May Angeles, Pampanga, si Kim, si Yela, si Lara, si Josh, Ilara Kutits. o tanan ng mga Tuazon Cabrera Katakutan di Maon family. Oras na, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, sa ating pinakamamahal na last talk. Yes. Suggested by Lizelle ng Montalban, Rizal. Oh. Suggested retail price. Pangulong Dagong, Go ahead. suman o balot Suman. na ibudbura ng asin? Balot na lang. Ate Chrissy, Yeah. last talk. Kape o gatas? Mas gusto ko gatas. Na barako. Ano lasa nun? Pero curious ako, I wanna try. Pangulong Dagong. Lizelle, wag mo nang ulitin tong last talk mo. Hindi, maganda naman. Ikaw bong gatas o kape? Doon na lang ako sa
kape. Na tatalsik sa'yo? Ay, gatas na lang. Ay. Pangulo, gatas o kape? Gatas. Gatas ng mommy? At least healthy. Pangulong Dagong, Yes. last talk. Go ahead. Sando o brief? Brief na lang. Na may mancha ng uling. Okay lang, may mancha na rin naman to. May mancha ng orange. May mancha na, may bacon. Kaning tuba may dahilan, no? Ay, Ate Chrissy, last talk. Meron o wala? Meron. Meron kang libag. Oo naman. Ay. Hindi man mahalata ang libag mo, ma'am. Kakalibag naman ako. Ikaw, Pangulong Dagong, meron o wala? Wala. Wala kang hinaharap. Ha? Oo nga, no, hindi ko na makita. Kailangan ko na ng side mirror bong. Jutes na, jutes na. Natakpan na ng tiyan mo. Kailangan ko na pahiram ng side mirror bong. At least ganyanin ko na lang ng side mirror. Ganoon. Pangulong Dagong, last but not the least, Yes, go last ahead. talk. Sino sa tingin mo ang mas madaling magalit? Ang DJ o ang dragon? Nako, sa totoo lang, madaling magalit ang DJ. Dahil mas pikon ang DJ kaysa dragon. Sinong DJ yan? Hindi na mamansin yan. Madaling mapikon. Dilaw ka na ko. Dahil kilala ko ang DJ na yun. Ay. Paging DJ. Paging DJ Dragon. DJ Dragon. Paging Laven, Marikina, na mga idol natin dyan. Maraming thank you sa inyong pakikinig. Kuya Neo Di Padua, magkita tayo soon, kuya. Maraming salamat. Nahingal ako. Ikaw, Bong, kanino ka ba takot? Sa DJ o sa Dragon? Sa Dragon. Sanay na ako sa DJ. Ay. Ay, nako. Ikaw, ma'am, takot ka sa DJ o Dragon? Mas takot ako sa dragon. Alaga. Si Ate Chrissy, wala mang kinatatakutang DJ yan. Ayaw ka kalaban eh. Salamat sa inyong pagpaminaw. That ends our last talk. Maraming salamat, Lizelle, ng Montalban Rizal, sa iyong napakagandang suggestion. Okay. Dito pong on Facebook sa inyong mga suggested last talk. Okay, nakasama mo rin ngayong araw si Ate Chrissy. Ito si Pangulong Dagong, isang laban na lang. Baka madagdagan pa yung wintong medalya natin if makuha ni Nesty Peticio. Yes. From ano yan? Santa Cruz, Davao del Sur. Paano yan ngayon, Pangulong Dagong, kung lahat ng atleta ay naka-gold? So, Bakit? maraming milyon-milyon na ibibigay sa kanila. Siyempre, Ubus ang kayamanan natin. yung mga mag-i-sponsor ang magbibigay. Wala man akong ibigay, pobre lang ako. Pangulo, Alam ng taga Davao yan. may tanong ako. Yes, ma'am. Kailan tayo sasabak sa laban? Bakit? May gold ka na dyan? My God, I hate corruption. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good luck, Nesty Peticio. Sana makuha mo gintong medalya sa Olympics. At of course, sa lahat ng mga atleta natin, yung hindi man pinalad this year, maybe in 2024 sa Paris. Doon naman i-held ang Olympics. So sana madagdagan pa ang gintong medalya. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing ingat dahil maulan at mabaha, may mga landslide, may virus pa. So naghana na tog problema anero na. Kunya malayo pa ang sweldo samot. Ingat lang upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras. 3 minutos before mutikangkang ang alas 12 sa kaudtuhon. Ang atong oras na para sa susunod na programa.
Daddy Dong at Iska Morena for Emotions on I dito sa 93.9. IFM. Idol! Ay, ay, ay! Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa